Welcome sa Colin Vlog Non-Stop Remix channel. Feel the vibes, fall in love with every remix. Nanipod di na amak saan gayam asisyak hinamidaton ti ayak ken nagrayo ta innas ngemti nakaatiwa adun ti nakaudyak isungaing karigatak tapno makagatangak rinugyak ti nagurnong ti igatang tot cellphone tapnulakan kanayon mait-text ko to'y lailo imbes sa pagmeriendak ipisukot alkansyak pudno ngaing karigatak tauray la nagkaulserak idin nakaurno nga dagos agim matanga cellphone rugak ngempi nagan anusak naruay apuy puyak hikatetex nga inobrak barbareng lakunak nusyak tot adaan gasak basit nga allowance ko nga ikited ni inang ko luguti iyon unak ta isot pakaragsaka maas asyan payen ni amang ko kanyak adukan tigastos kon di nakpaila na aklon idin ada panunot ko ahusto ni amang ko nasken ama amwa kon no anyat pangedeng mo kapo ti ayak ko adaras ti reply mo impasalud ko basipayen a balance ko anyan ang nagkasang idin nga inak na amwan ka-textmate mo gayam iingkan sinungbatan anyan nga ulpit mo ken panangin sulto daydi pasalod ko inang sungbat mo di karibal ko ating ipalubos mo man taayat mo inak magunudan aklunem inak idad darira panagen akapupunwan anong amok ta plan-plan-wen alipus-pus ko ialis mo laeng lumabunod mong tuntuso at taripat tuwen sigurado agsapul ka man sa balik di kakadi at panunuti ka ta katoy rin na si kalat na kasentroan na lumayan ka ora mismo ikasar ka pagserbian ka nga awan sa na putlo ka di nagbalbal at
ikaw ra mismo ikataka pagserbiyan ka nga awan sarday na Puno ka titinag balbal latungin Kasi siya tulaing tingkapat patken Ikarim nga rutin at tupat sa ngiten Tay patek kami anak taningin nagragsas na ngayet lubungi aya nudis nududwa puso ken agtula at lalo nuinda agbanag mapasingkedan relasyon na imbag nagragsas na ngayet lubungi aya nudis nududwa puso ken agtula aglalo nuinda agbanag mapasingkedan relasyon na imbag aglalo nuinda agbanag mapasingkedan relasyon na imbag Bantayan taati magiging
Itanam-namam na ulay no sinuding panbalinam wingi ang lugar ay napuwang ulay no sinuding panbalinam wingi ang lugar ay nabuwang. Ang angkansa nga agayat, apay-apay adinak kayat, nagpitasan day ko'y langag, apay-apay alikliklikan nag. Ang angkansa nga agayat, di mo sakit amot na sayaat, di agayat iso tirag-ragsag, di agbaak dakes adamag. Ang sakit day tapusom, bugungin tarik namon, jaglapat chen nga awan na armam, baklakan sa anyat makunam. Ang sakit day tapusom, bugungin tarik namon, jaglapat chen nga awan na armam, baklakan sa anyat makunam. Kataka, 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 di lang kuryente sa puso kenrik na, nakaangang mo lengling nga agayat, pag may sakit abak lang kakabsat, mamit anulat mangiyab kas, di I love you sa mo'y kidag-kidag, idayang-dayang mo't matangkas na papaimas, tadi kakit kasta ang nga agayat. Ang kansa nga agayat, apay-apay adinak kayat, nagpintasan day to'y langag, apay-apay alikliklikan nag. Ang kansa nga agayat, di mo sakit amot na sayaat, di agayat iso tirag-ragsag, di agbaak dakes adamag. Ang sakit day tapusom, bugongem tarik namon, naklapat chen nga awan na armam, baklakan sa anyat makunam. Katakataka, kataka, kataka, di lang makuryente sa puso kenrik na, nakaangang mo lengling nga agayat, pud mo sakit abak lakakabsat, maming anulat mangiyeb kas, di I love you sa mo'y kidag-kidag, idayang-dayang mo't matangkas na papaimas, tadi kakit kasta ang nga agayat, maming anulat mangiyeb kas, di I love you sa mo'y kidag-kidag, idayang-dayang mo't matangkas na papaimas, tadi kakit kasta ang nga agayat.
ken kuanan mang taripato. Barbang mo agriin na panagugot iti kamutin iti sumangpit si malibog at ni Uncle Bertie. Dagiti anak na
pagtalkag narito payen tiyado nga babalasang basta siga siya ti kayat mo pagraywan maulbudog ka di iayat ka takningan iayat na ng tagdyag ken kinaragsak kanwayin at ni mo no dagduma kinainas narigat tatalken taumo na sentiren tapnon di agledaan no dumteng di panawen iayat na ng tagdyag ken kinaragsak kanwayin at ni mo no dagduma kinainas narigat tatalken taumo na sentiren tapnon di agledaan no dumteng di panawen tapnon di agledaan no dumteng di panawen. Si kantay kapintasan tanaglabasit kay karupang kitay mo anaahitan sino katang pinaugudak buong mo anak ulayan pintas nga ang laplato sanang didakit na nga nilat na mo hiling ka isag sa ganaan anat nga tayo magkibibiyang no iso ti pagragsakam uray pa'y amin ken kakit na yunam sang ulikot pa ekstensyon anong tumaisarding mo kuman talakay mo alip-liputang kaiso tinangak ng dariyam hindi bardanas ka lang ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmeten mataros ang tiktik na mo na limit Mildred kunap no tay ka dengdeng ang asawang tiin ka ipat na keg naldalar tikat di ka pala amar-marnek ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmeten mataros ang tiktik na mo na limit Mildred kunap no tay ka denden ang asawang tiin ka ipat patek handa na rod kindan di ka pala amar-marnek si kantay kabaknangan bila dapat kalpala ilangam 24 oras na nga online puro silping karga na ta timeline kasalungan kami kay pamilyam di pa'y pulos na mapagsilbihan kasalang ruden iti utuburam balang kang iskan tubay lang manang ko adapay oras mo at nanangin day tabiyag mo maan-ano nang isita kudil mo wino na rasay takikitay mo pinapating may saglakay mo pinangak mong kitkat si bubuo kapudawen day tapuso day napintas mo anapud mo kapudawen day tapuso day napintas anapud mo. Ibagak ti romansa inatay ko ti silaw rinugyan min ti irutak ti arakot ko
Iro nga abna, di pilit ko nga iusok yan tiramay na di sing-sing abalito. Kunana na ilit, kinunana na irot, pandaday tuy ayan, sing-sing a regalo. Nagkas angkit din ti damo na ngayon sa first time na ngamin makinobyo makarinyo. Maasya nagpaikit din di aga sukti aray ko, aglalong di pilit ko nga irutap ti arakot ko. Nagkas angkit din ti damo na ngayon sa first time na ngamin makinobyo makarinyo. Maasya nagpaikit din di aga sukti aray ko, aglalong di pilit ko nga irutap ti arakot ko. Maasya nagpaikit din di aga sukti aray ko, aglalong di pilit ko nga irutap ti arakot ko. At the nobyo anataya ay ako nakaam-ama, nuruman sa ay nagtanan kanayan na nga iyabla, dagkel ti pamagina macho guwapo ako nada, arik na baytay bambanti kasla ar-arya no tirabi. At the nobyo anataya ay ako nakaam-ama, nuruman sa ay nagdanan kanayan na nga iyablan, dagkel ti pamagina macho guwapo ako nada, karit na baytay bambanti kasla ar-arya no tirabi. Anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin tuy ablak, tuy bislak ay maulawa.
Lopiyok anataya ay apon na kaam-ama. Nuruman sa ay nagdanag kanayanak nga iyabla. Gagkil ti pamagina Bacho guwapo ako nada. Karik na bay kay bambandi Kasla ar-arya duti rabi. Anya na bislang, anya na bislang, nagmayaten abislang. Anya na bislang, anya na bislang, nagdakelen abislang. Anya na bislang, anya na bislang, adadanay kumaga. Nagsakiten to'y ablak, to'y bislak ay maulawak. Anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak. Anya na bislak, anya na bislak, nagdagelen abislak. Anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumagat. Nagsakiten to'y ablak, to'y bislak ay maulawak. Nagsakiten to'y ablak, to'y bislak ay nagkagangganas. Ngem nudong tengtu aldaw nagbabawi ka. Pamagawan ko dyak may panamnama. Nunang namaen adin akong kasapulan. Siya kun tay lipatan. Laglagi pen awan tinagkurangan ken nagpasulat. Katoy ayang ngayon pariknak ketawan umartap. Ngantin subad mo dasaen ken lindu usok ti sinugatam. Apkes ken panaas tinaklinakam ken kaaman ang nalilaw. Nung naragsak ka, di ta sidong na palubusan kang ngem nudong tento aldaw nagbabawi ka. Pamagawan ko dyak may panamnama. Nunam namaen adin akong kasapulan. Siya kun tay lipatan. Laglagi pen awan tinagkurangan ken nagpasulat. Katoy ayat ngayon parignak katawan umartap. Nganting subad mo dasaen ken lindu usok ti sinugatam. Apkes ken panaas tinaklinakam ken kaaman ang nalilaw.
Apges ken panaas tinak linag-am ken kaaman ang lilaw. Nagagit niyang Alberti natari patong itidingwen pakulitan ang nasken ang tuladen awan kanyan at banog inadoleta at sumalog oray maka sinit pa itipudon nakarat kadalata oray aldasa gubanit na agpasro ng itipan nakainanana Alberting sala sumang pet no timalemen napikayat na rumang ay panabiyagay Mungal pas tirara epen apa nagbirok pang kedanen ala tiro dandanin panagkaabaten yang apay tanaliday taabagam nalpay itinaamwam depresyo itipagay di nakiinumin ngayon ko na nasumulitak nunex grabe sumarunuwa pa nagtatalo la epen si kakit ni maton doble pa depresyo di abono awan pa'y kita ng regasyon de gasolina iti panuno ni Uncle Berting nang isaldang taltalon di na nisa ang masakan tadi makelen iti pamilya tadi baru nang agbasbasakit ng asawa nagraksak ti pakasan na balisaritang em nalakon na tayo may sanga etarya kasta ni Uncle Berting sala sumang peto ti malemen anya narigat di malarumang ayen ko ni Uncle Berting subayan ang pagpagkatsen ala tiro madlaw lumakayem at damay sa amalem nakita ni Uncle Berting nakatugaw agam kape nakamulelem awanen iti matalo di na amin analakon awan peget ken kwanen mangtaripato Napanagugot iti kamutin iti sumangpit si malibog at ni Uncle Berting dagiti anak na agrama na puko na nang daran na daan na panding misita dakkel nagbaliwang dagiti anak na iti kinagaget imaladaken kwa na ken abogada ni Uncle Berting anyang atang ubrana basta ni Uncle Berting sala sumangpit na ti malemet pindain na anak na apas yare nagnan ti dagdaganan na pinagpaanan na gamitan mansyon iti balay na sikang ay karuba amamungkat suna ni Uncle Berting tatang tayo suna aramin
isot kakap na kam hanabalin da ito'y rikna kaysa metluk-luk na. Thanks for watching! More Tagalog Ilocano remixes coming. Don't forget to like and subscribe.